Minsan amo, minsan hindi. Kaalipin na lang. Umabante, umabata. Gusto mo'y nangilin ka. Ang pag-ibig mo. Tuwing siya'y ka. Mata mo. Minsan amo, minsan hindi. Linisan time. Minsan amo, minsan hindi. Minsan amo, minsan hindi. Tinggal pang video. Minsan amo, minsan hindi. Big tayo. Go. Go. Datang mana? So, check. Ini pun ang mga gamit. Mag-telepon kayo mga gamit. Mag-ulit na. Alas 4, imedya. Sabay magbara kiri ka. Iyo. Taga kiri. Iyo. Malapit na. Bukas na lang to. Ito ka dito. Sige mo. Dalang ka. Ano natin? Nagpapapulutan din tayo? Nagpapapulutan din tayo? Lagi natanggal na tayo. Nak-anak. Natanggal na din. Ito kayo dyan. Ay, kanino yan? Kayo dyan. Natumang ka na ito ba? Pwede sige kung mauli niyo. Kapag mga gamit niyo. Ito tamaro. Ito kung tiles. Ito tiles. Ay. Binibili ko na bintana. Wala ko kami mararaot. Ito tiles. Ito pa ako. Kadulak mo kayo. Ikaw na lang ito rin ka magana. Ito, kahit na na. Ito, kahit dyan yan. Bukan mo lang. Magbibilis pa naman. Yan, pinaglaban ba ito lang? Para daw nang maniwala. Magbibilis na. Sa ito na. Ito gabi pati kasbet mo tama dito sa pagdadal. So, Ay, ay, hindi pala dito. Bago pa yung nakabinti. Ano po yung video mo yan? Ano na? Ano ba?
Magkapa ng nadaman, di gusto ko'y mawala. Miss. Yan, pansit muna kami tatay. At pagkakain namin tatay, papapulkanis ako. Flat yung gulong ng motor ko. Flat. Uwi na sana ako. Ali ka ba sa Duman? Hindi no, may trabaho. O, duman ka mo sa sentral, tayo duman. Mga kami Ah. Turon tay. Oh, matakasan. Ayaw. Ito na lang. Tama na ito. Nag-ano si, magkano ko kumaan ko nagsiraulan sa barangay. Sabi ko, mga pira. Anong oras yan, Mini? Bagong luto pansit. Alas 3 kira to. Ay, alas 3 sa kapunta. Kabanbanan. Alas 3, pig ba pa ano na yun? Amrag man sa kabanbanan, baka pwede mo sa kabanbanan. Sige, te, kusog-kusugan mo tita, nagsisalphone yan, di. Bawin natin lang. Communication. Ano ito? Patis? Wait, pati ko plan nga ba yung sila. Ito eh. Lagi ako eh. Nababan niya ni sakto ko. Sabi ka kung ano na. May sabi ko. Oh, so na. Pero namin tek. Sir, saan ko? Nagyan sa ade. Sa Kadaldo. Sa amin. Kuya, maaga daw mo, Gis. Yan yung victim. Laman niya ni. Isang tamo din. Wala talaga. Flat. Flatan. Naplat yung gulong natin. Ayan po, time check, alas 5. Bali, naplatan yung motor ko. Tapos, malaki na yung tama ng interior. Bali, nagpalit na lang ako ng interior para sigurado. Ngayon, pauwi na po ako dun sa bahay. Tapos, bukas naman, balik. Tapos, yung mga gamit na iba, dala ko na. Yung bag ni Utol, dala ko na rin. Akot-akot konti para konti na lang yung akutin pag alis namin. Kasi ilang araw na lang din naman po. Atin po.
biyahe na ulit. Balik sa bahay. At hanggang dito na lang muna po yung vlog na to. At ingat po kayo palagi. Sana safe yung biyahe. Hindi na maplatan bago na yung interior. Ayan, bye-bye. Trangkaso. Yan. Papa ni Mary. Titinda. Ayan. Si Kuya Bong. Titinda ng gulay. Ayan. Hey Kuya. Amo. Amo. Oh. Yan, Papa ni Mary. Sige. Dito sa bahay, hatid ko kay Otol yung gamit niya. Hindi ko alam kung may natira pa doon. Yung tent pala, nandun pa yung tent niya. Ayan si Pula. Amo. At ayan si Pula. Amo. Dinara ko na. Ayan, alas 6 na. Uwi na ako sa bahay. Bali nag-upload muna ako dito sa sa amin natin si Pula. Dinala ko na yung gamit niya. Ayos pa. Mabuti ako Okay. Ano kailan ka babalik? Bukas, kunin ko na yung damit ko dun. Tapos, konting sulyap siguro dun sa bayan ni Ikang. And then, sa kay Reka, Then, uwi na. At proceed na tayo sa kanila, Bernadette. Ayan. Kunin ko na lahat ng mga, dinala na sana niya. Dito na yung bag. Kala niya, yan lang yung laman. Sakto nung umuwi kami. Naglaba kami noon. Kaya sabi ni kay Noli, ipasok na muna para hindi mawalan. So kaya yung mga damit ko, Kaya yung tent, nandun pa. Yung tent. Tsaka tent. Yung kailangan naman na nandun. At hanggang dito na lang yung vlog na to. Bye-bye. Huwag na tayong maghapon dun. Maghapon ba tayo bukas? Oo. Sige. Bye-bye. Dito na ako sa bahay. Bali nadatnan ko na nagluluto na yung asawa ko ng ulam namin gabihan. Ano niluluto mo? Yan, may miswa. Tapos, miswa tsaka tilapia. Miswa lang? Miswa lang pala yung tilapia dito. Hindi na halo. Kala ko sarsyado. Yan ang asawa ko. Yo.